So good day once again, Kabalen. And nandito tayo ngayon sa may Panipuan Road, papunta ng ah, papunta doon sa may Mexico exit ng NLEX. Okay, so for today's video ay pupuntahan natin yung Global Construct City. Yan. So medyo matagal-tagal na rin nung last time nag-update doon at titignan natin yung ah, latest update kung ano na ba yung mga developments doon sa may Global Construct City Compound, especially yung ginagawang tower or yung hotel yata yun, hotel or condominium, basta yung mataas na building doon. So tingnan natin kung ano na ba yung natatapos at kung marami na bang mga stall ang napuno dahil Construct City ngayon at maraming mga hardware at construction materials ang nagre-renta ron. So kung gusto niyo bumili ng mga gamit nyo sa construction, halimbawa nagpapagawa kayo ng bahay or need nyo na mga construction materials, pwede kayong bumisita ron sa may Global Construct City na matatagpuan sa Barangay Panipuan, malapit lang mismo doon sa Mexico exit ng NLEX. So tara, punta na natin. Alright, let's go na. So ito yung dinaanan natin, nag-start tayo doon sa may Barangay Mining, down to Barangay Malino, papunta rito sa Barangay Panipuan. Yan, dito yung daan papunta doon sa may Global Construct City. At ito na yung Sorrento. Yan. Yung magandang subdivision dito sa Panipuan. At ngayon ay papasok tayo dito sa dito sa entrance ng Global Construct City, which is the side entrance. Yan, dito tayo papasok. Remove your helmet, entrance. Ayan, no? Pag bungad mo pa lang dito, kitang-kita mo na yung mga building. Ayun yung sinasabi ko sa inyong tower, yung hotel. Yun, no? Halos nabubuo na yung mga salamin doon sa taas. Tapos dito parang may gagawin pa rito, oh. Ayun, no? Tinatambakan. Ang dami ng buhangin. So ikutan muna natin ito para may pakita ko sa inyo yung compound ng Global Construct City bago tayo magpalipad ng drone. So one way pala rito. Dito tayo dadaan. Ayan. Ayan, no? Ayan yung mga construction materials na pwede nyong bisitahin kung sakaling mangangailangan kayo ng mga materials. Ito, mga tiles yata ang mga... Yan, dito, ginagawa pa yung mga stall. Dito, medyo mahaba ito. Inoccupy yung siguro mga walong tile hub. So marami pang ginagawang mga stall dito na nire-ready nila para marentahan. At yan naman yung Robinson Supermarket. Ayan. So andito yung yung tower. So ayan yung sinasabi ko sa inyo. Ayan, no? Kitang-kita mo yung elevator doon, no? Ganun pala. Ang taas na, ilang story ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 18 or 19 story building pala ito. Ang taas niya. Yan, dito. Ikot pa tayo rito. Entrance only. Ayan. Dito, meron palang dito. Nagtitinda ng motor. Honeycomb panels.
Ito, mga e-bike. Bago to. Ayun, may mga presyo. 16,000, 14,000. Yung four-wheeler nila, 71,000. Merong, 90,000. Yun. Dito pala, dito marami ng ano rin. Marami ng mga stall na naka-open. Yan o. Nalapad ng mga type. Granite yata ito. Discount times. Yan. Marami kayong mapipilian dito. Cent. Hesheng Smart Home. So usually mga Chinese. Yeah, kasi Chinese naman talaga yung mga investor dito eh. Yan, hanggang doon pa yan. Hanggang doon pa. Pero dito tayo sa kabila. No counterflow entrance only. Yan o. Solid yung tagger niya. So usually marami dito yung mga nagtitinda ng mga tiles, saka yung mga lababo, yung mga toilet bowl, kitchen sink, yan. Dito marami. Dito naman mga furnitures. And dito yung mga walling, yung PVC wall. So dito sa area ito, dito marami ng bukas. Yung sa kabila, yung naunang pinaanan natin, mga ginagawa pa yung mga stall. Dito, may tindahan din pala ng gulong ng mga motor. Yan yung update ngayon dito sa Global Construct City. Dito, ano ba dito mga power tools, hardware yan. So, punta tayo dito sa may kabilang side. Ayan yung sinasabi ko sa inyo. Jinjiang Building Materials and Home Furnishing Exhibition Center. Yan, Chinese. Dito tayo pupunta. 2nd Street. So ito, yan na pala yung NLEX, yung sa taas. Ayan. Dito tayo sa dulo. Dati maraming truck dito. Yung first time tayong nag-ano rito. Ayan o. Ayan yung NLEX. Marami dating naka-stock na dito truck. Ito yung lalagyan ng lalagyan ng mga yung tawag yan. Yun. Ito tayo dito. Marami pa rin mga furniture pala dito. And then dito, mga tiles din. Pero itong building na to parang hindi pa pinaparentahan. Wala pang Lisa, wala pang bukas. Inuna muna yung sa may bandang likuran. Yan o. Yung dito. So ngayon, titignan na natin yung hotel. Ayan, yung likod niya. Taas, no? Ayun yung elevator niya, oh. Parang yung sa yung sa Rockwell. Meron ding elevator na ganyan sa Bencab. Hanap lang tayo ng spot para makapagpalipad tayo ng floor.
At dito naman yung Global Plaza Mexico. Yan. Nandito rin sa loob yung Robinson Supermarket. Full electric vehicle. Ha? Bago yata ang mga electric vehicle. Meron palang ganyan. Ayun, no? So, dito muna tayo. Kahit muna tayo. Parating na tayo dito sa may Global Construct City. At nagpahinga muna tayong konti dito sa may 7-Eleven. At sa likuran natin yung Global Plaza. And then, sa harapan naman natin itong malaking tower. Ayun o, tignan nyo, gaano kataas. Kitang-kita mo pa yung mga nagtatrabaho sa may rooftop. Ewan ko kung may susog natin dito. Ayan. Ayun siya. So yan na yung nakaka-accomplish dito sa ginagawang tower na to. At medyo umahangin pa. Dito na saan tayo magpapalipad eh. Hihina yung hangin, hanap tayo ng ibang spot. Okay, so nakuna na natin ng aerial view itong Global Construct City. At least naipakita ko na sa inyo kung ano yung itsura nito ngayong January 31,
2026. So, huling araw ng taon. Ayan o, ang laki ng ano niya, ang laki ng signboard niya. Picture muna tayo dito. Okay, so I think dito na magtatapos yung vlog natin about sa pag-update dito sa My Global Construct City. So again, ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Fuelanda is signing out.